Sige. Yun, pati na. Yun. Thank you. Sarap. Tikman mo daw rin. Ako mainit. Yan ha. Makain ka na ng gulay ha. Wala. Ay. Hindi mo paniksuran. Grabe. Wrong way pala ako. Pamjikal, tsaka yung kapit ni Nene. No. Anong oras pasok niya? Okay. Okay. Eh? Hindi nagbago? Paano kaya yung real lift? Lahat kasama yan. Kasama nga. Pero paano natin papasok sa grocery? Ito na, isa na lang bumili mo. Bumili mo kayo. Ay, ito. Sabi ah. Sarap na. Sarap niya, no? Pag-sarap. Naalala ko sa Australia to. No. Sa Australia, sarap eh. All the way up, no?
Munti ang serving. Pero masarap. Chinese. Okay. Sulit. Ay, check mo sa mga. Ay, ano sa? Ano mo? Yung lemon yan nasa baba. O, ito magpalit tayo. Gusto mo kayo yan?